Hello mga kayami, magandang hapon sa inyo. Gusto ko lang i-share sa inyo yung isa sa mga struggles na naranasan ko habang ako ay gumagawa ng content sa YouTube. Sa mga nagdanais na maging isang YouTube creator o pumasok sa mundo ng YouTube, dapat panoorin nyo ang video na ito sapagkat ito ay para sa inyo. Una-una sa lahat, bakit mo gustong maging Youtubero or content creator? Isip-isip, sapagkat ako na mismo ang magsasabi sa inyo, hindi po ito madali. Sa larangan ng YouTube o sa mundo ng YouTube, bilang isang content creator, ito po ay isang mahirap na obligasyon. Bakit ko po sinabing mahirap? Unang-una, ang bawat content na ibibigay natin sa ating mga subscriber, dapat ito ay laging may laman. May matututunan at higit sa lahat, panonoorin. Yun lang ang isa sa unang dapat nating tandaan. May laman, may mapupulot, may matututunan. Bakit po sinasabi ko ang mga bagay na ito? Kasi po, sa inyong mga content, dito po tayo nakikilala ng ating mga subscriber. At dito rin po sila magbibigay ng mga comment na ayon sa content kung ano ang kanilang napanood. Pangalawa, ang bawat content ay pinag-iisipan. Napakahalaga po ng isang content sa iyong channel sapagkat ito ang pinanonood ng iyong mga subscriber at ng mga tao na nanonood sa YouTube o tinatawag nating organic viewers. May mga gumagawa ng content na gumagawa ng script o gumagamit ng script. Meron naman na impromptu o yung kuha na bahala na. Pero maganda naman ang kinakalabasan. So isa yan sa mga dapat nating pag-isipan. Ano ba yung content na gagawin ko? Isipin natin yung content na gagawin mo kung saan ka papanoorin. Ano ba yung talento mo? Ano ba yung hobby mo? Saan ka ba magaling? Or ano yung gusto mong ipakita sa mga manonood? I-share ko po sa inyo ang napili kong content. Ito nga ay isang pagluluto. Sa pagluluto po, medyo madali lang sapagkat ang ginagawa ko po kung ano po yung ulam namin sa araw-araw, yun po ang ginagawa ko pong content. So, hitting one stone into different objects. May ulam na kami, may content pa akong mailalagay. Mahilig din ako mag-travel, so gusto ko rin siyang i-vlog. Pero dahil sa panahon natin na tayo ay nasa pandemic period, hindi ka makalabas, hindi ka makabiyahe, so mas safe ang content ng pagluluto. Paano ba ako nagluluto? Saan ba ako nagluluto? Iyan ang ipapakita ko sa inyo. So, ito po yung area kung saan ako nagluluto. Dito ko pinaprepare, pinipicture yung aking mga ingredients. Dito ko siya kinukunan ng ingredients at saka pag nagluto na. Ayan. Ito yung aming kalan na ginagamit. Induction cooker siya. So, itong kalan na to, matibay po ito. Nabili namin to last December 2015. So, matibay, di ba? 5 years na siya. Ito naman yung aking mixer na ginagamit. Dalawa kasi yung mixer ko, isang KitchenAid tsaka isang ito na generic. Pero matibay din to. Ito, mga 5 years na rin namin siya ginagamit. So, ganun siya katibay. Yan. Basta maingat lang sa gamit, tatagal yan. So, yan. Ito yung lutoan ko. Yan. Ilalim yan ng hagdan namin eh. Yan. So, kapag ako nagluluto, walang bumabada, walang bumababa, walang pumapanik. Bawal. So, ayan. Nakita nyo na si Piniyami kung saan siya lugar nagluluto. So, ito yung bahay namin, no? Andito ko ngayon sa sala. Ayan. Ayan yung aming sala. Ayan. So, lahat ng galawan namin, dito lang kami sa sala. Ayan. Ayan yung aming kusina. Diyan kami kumakain. Ito yung aming sala. Ayan. So, nagkaroon ako ng problema nung mga nakaraan sa content. Kasi wala akong magamit na maayos na laptop. Bakit? Kasi nung April 16,
napakalakas ng ulan, sa sobrang lakas ng ulan, yung mga tulo sa bubong namin, tumulo ng bonggang-bongga. So, ano nangyari? Yung tulo, pumasok sa loob ng kisame, gumapang ang tubig sa kisame, at boom! Sakto ang tulo sa aking MacBook Air na laptop. Yung laptop ko na yon, 1 year and 6 months ko pa lang siya nagagamit. At sa kasamaang palad, ito ay natuluan ng tubig galing sa kisame at ito ay nabasa. Nag-shutdown siya, namatay. So, napakasakit noon sa dibdib. Daig mo pa yung break up. Sobrang sakit. Kasi, syempre nag-invest tayo ng mahal dahil gusto natin na maging maayos ang ating mga trabaho at maging maayos ang presentasyon sa ating mga kliyente. Ayun, nabasa. So, nasira. So, nasira nga ang aking laptop dahil nabasa ng tubig galing sa kisame at basang-basa pa yung buo naming sala hanggang kwarto. So, papakita ko sa inyo yung video kung gaano kalakas ang tulo namin sa loob ng bahay at sa kwarto. Yan, mamaya makikita ninyo sa clip din dito kung paano kalakas, kung gaano kalakas yung tulo sa loob ng bahay namin. Kaya ang nangyari, nasira ang laptop, pinagawa ang bubong, pinapalitan namin lahat ng bubong namin para sa mga susunod, hindi na kami magkakaproblema sapagkat sa panahon ngayon, nalalapit na ang tag-ulan. So, hindi na ako mamumblema na may tutulo uli. Kasi alam nyo ba guys, ang tulo sa kisame or ang running water sa loob ng kisame, nagiging isang dahilan yan kung bakit kayo nagkakaroon ng sunog sa bahay. So, ingat-ingat. So, kung may tulo, dapat ayusin, takpan agad. So, ayan, ang nangyari sa akin, dahil sa na-ignore namin, nagkataon na lumakas talaga ulan, ayun, nasira ang aking laptop. So, lesson learned. So, pag may tulo, dapat tagpian, ayusin, or palitan. So, ganoon nga ang ginawa ko. Kinabukasan, nagkambas ako ng yero. Sa, dahil sa mga April noon eh, April 17, nagkambas ako ng yero. Lumabas ako sa Santa Cruz, pa ako nakabili ng yero. Nagpalit ako ng 12 pieces na yero sa aming bubong. Yan, so, bumili ako ng yero. Umabot din ako ng 15,000 kasama yung aking mga gastos, pasahod sa gumawa sapagkat tatlong araw nila ginawa yon. So yan, so hindi na tumutulo yung bubong namin, save na kami sa tag-ulan. At yung laptop pinagawa ko na rin sa PC Formula sa may Gilmore. So salamat sa PC Formula sapagkat nagawa ninyo ang aking laptop. Almost 3 weeks din or mag-iisang buwan. Oh, actually walang isang buwan eh. May 20 ko dinala doon yung laptop. June 7 ko nakuha. So ilang araw lang siya. Ilang dalawa, almost 2 weeks lang. Salamat PC Formula sapagkat nagawa ninyo yung aking laptop sa abot kayang halaga. Ang sira lang yung mouse track sapagkat doon tumulo yung tubig. So yung mouse track, yun lang ang pinalitan nila. PC Formula, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa paggawa sa laptop kong si Maki. Ayan guys, gusto ko lang i-share sa inyo na buo na yung aking laptop na si Maki. Ayan. Ito yung pinalitan na mouse track. Ayan. Ayan, dyan. Dito tumulo yung tubig eh. Ayan, dyan. So, nung tinuluan siya ng tubig, totally, pagkapunas ko sa kanya, nag-shutdown na siya. So, yan yung aking channel. I have 87 videos. Yan. So, mostly pagkain siya. Kasi nga naman, sa pagkain, may ulam ka na, may merienda ka na, may dessert ka na, may content ka pa. Yan. So, isa yan sa mga napili ko na content sapagkat hindi pa ako makabiyahe or sa aking negosyo kasama ang pagbibiyahe na maganda ring i-vlog. Kaya lang ngayon wala tayong negosyo, kaya nag-apply tayo ng YouTube creator or as in isang YouTubero. Ang content ay pagluluto. Yan. So salamat uli sa iyo PC Corner, PC Formula. Salamat sa iyo PC Formula
nagawa mo ang aking Maki. Ayan, so hindi na ako mahihirapan mag-edit at mag-transfer ng file galing sa aking phone. Okay. Ayan. Saan ba ako kumukuha? O ano ba yung gamit kong camera? Gamit ko yung aking phone na iPhone 11 Pro Max na binili ko sa Japan, sa Osaka, sa Shinsaibashi during the Japanese Expo last October 2019. Yan. So, medyo mura dun. Kaya dun ako bumili ng phone pamalit sa aking iPhone 7. So, ito na yung gamit ko pang record, pang camera, pang vlogging. Yan. So, tsaka itong laptop na to. Two. Silang dalawa ang magka-partner. Yan. So, ano pa ba? So guys, ito naman, ipakita ko sa inyo yung aking simpleng kitchen utensils na ginagamit ko sa pagluluto. Ito yung aking dalawang sandok. Ayan, nagawa sa bao, kawayan, and bao ng nyog. Ayan, dalawa yan. So isa pagka mahaba, pagtokot ako magprito, ayan, ito. Pagka gisa-gisa, ito naman, short handle. Pagka prito, long handle. Ayan, dalawa yan. Ito, isang short at isang long. Ito naman, ginagamit ko rin to pang halo. Mas komportable kasi ako dahil sa grip, yung hawak, mas madali siya. Tsaka malaki yung kanyang panghalo. So ito rin, ginagamit ko rin tong panghalo or pang prito. So ito naman, yung aking sangkalan. Ayan. Sangkalan ko to. Dito ako naghihiwa ng mga luto. Pagluto na, bago sa i-serve, ito yung ginagamit kong sangkalan. Kailangan bukod yung hiwaan nyo ng luto at saka ng hilaw. Sa hilaw naman, ito, yan. Dito naman ako naghihiwa ng mga hilaw ng mga pagkain. Like yung mga pangsahog, sibuyas, bawang, karni, gulay, dito. Dito naman sa luto. So, ito yung aking mga ginagamit sa presentation ng food, sa mga dessert, sa ice cream, yan, sa mga salad, sa maliliit na presentation, ito. Sa mga ulam naman, yan, ito, yan, dyan, yan. Yan, dyan ako nagpe-present ng mga ulam. Kapag ka naman halo, like dinakdakan, or macaroni, salad, yan, dito ko siya ginagawa. Ito yung aking panghalo. At at the same time, presentation na rin na gamit. So, ayan. Yung aking mga munting mga gamit sa aking kitchen na ginagamit ni Piniyami TV sa food vlogging. Ayan. So, ito actually lahat to. Karamihan ng gamit ko galing sa mami ko, sa nanay ko. Hi, Nanay Gloria from Oman, Uncle Medi. Maraming maraming salamat sa iyo sa patuloy na pagbibigay sa akin ng mga gamit at sa mga darating pa mga gamit na galing sa box mo. Ito naman guys, ito yung aking maliit na oven. 2-tier to eh. So, dalawang pwede kang magsalang ng dalawa dyan. So, ito yung ginagamit namin na panggawa ng mga cakes, cupcakes, brownies, macaroons, pang luto sa manok, pang oven sa mga crispy ulo or crispy pata. Ito, dito namin siya ginagamit. Ayan. Ayan. Ito ay brand. Hindi ko na alam kung anong brand to. Nakalimutan ko na. Binili ko to sa HMR. No? Ang kagandahan nito, convection. Pagka convection ng iyong oven, ibig sabihin, meron siyang fan sa loob. Nagsisirculate siya sa loob ng init. At pantay siyang naluluto. Ayan. So, ayan yung aking mga ginagamit na mga panggawa ng macaroons, cupcakes. Ayan. Electric nga lang ito. Medyo malakas lang sa kuryente. Pero worth it naman, mga kaibigan. Mga kayami. Ayan. Dahil siya pinakita ko ang aming oven, so dapat ipakita ko rin yung gamit ko sa mga pagbibake o sa paggawa ng mga dessert, no? Ito, meron akong teaspoon, tablespoon ng mga sukat from 1 teaspoon to 1 tablespoon.
to half, yan. So ito, kailangan kompleto kayo. Kasi alam nyo ba, sa baking, kailangan precise yung mga sukat ninyo. So ito, from 1 cup to half cup to 3/4 to 1/4, yan, kompleto rin ako. So meron din akong mga pang sheep, pang sala sa mga juices, sa mga calamansi, sa orange, or sa lemon. Yan, ito, importante itong pansala na to. Ito naman yung aking pangsandok. So, kasi ito, pantay ito. Pag isang ganito, pantay yan sa butter mo. Sa mga cupcakes, sa mga cookies, ito ginagamit. Ito naman yung ating whisk, wire whisk. Isang large, saka isang small. Yan. Importante din yan sa pag-bake. At ito naman ang sifter o pangsala na ginagamit sa mga flour. All kinds of harina or flours, ginagamit ito para maging smooth yung inyong mga tinapay or mga cakes. Ito naman, importante ito. Kung wala kayo nito at meron kayo nito, na ang kagandahan nito kasi yung sukat niya, ml to liter to cups. Yan. So maganda to. Oxo ang brand niya. Maganda. Nabili ko nito sa HMR. Sumunod, meron tayong cake tester. Cake tester, kailangan nito sa mga cakes, sa mga brownies, sa cookies. Yan. Pag tinusok mo to at lumbos na, wala na siyang nakadikit na mga butter, ibig sabihin, luto na siya all throughout. So, ito naman, pagka mag-icing kayo, pampantay. Importante ito. Ayan, pampantay. So, ito yung mga ginagamit, no, sa pag-bake. So, meron ako mga recipe sa Piniyami TV channel na mga baking, cakes, dessert. Ito yung mga ginagamit ko. Ayan. Especially ito, yung aking mixer na generic. Ito yung wire whisk. Dito ko nilalagay yung mga ingredients sa mga desserts, sa ice cream, sa cake. Ito yung aming gamitin. Wire whisk ang tawag dyan. Ayan. So, mababa mo lang siya. At pwede na siyang mag-wire whisk. Pwede na siyang gamitin na maayos. Mapabilis yung mga pagtimpla mo ng mga ingredients pagsama-sama. Kung if you are making a cake, mas maganda kung meron kang mixer na katulad nito. Ayan. So, ayan yung aking mga simpleng mga gamit na naipundar dahil sa pagluluto. At saka yung kitchen aid namin na nasa taas. Ayan. Okay. Ano pa ba? So guys, ito naman yung aking ginagamit sa mga pang-design ng mga cakes at saka mga cupcakes. Ito yung mga tip kung tawagin. Ito mga Russian design to eh. Itong malalaki na to. Ito yung mga normal design. Yan, isang set yan, isang box yan na mabibili ninyo sa baking shop. Sa mga baking supplies. Ito yung plastic kung saan nilalagay yung mga chocolate ganache, yung mga butter na pang-icing. Yan, ito. Para magamit ninyo sa pag-design ito. Ito yung nilalagay sa dulo. Yan. So, ito yung mga gamit natin. Guys, ito yung aming kitchen aid na nandito sa taas kasi hindi naman namin siya ginagamit dahil meron nga akong generic na kit na mixer, yun yung ginagamit namin madalas. Ito, hindi namin siya nagagamit pa ng madalas kasi nga wala masyadong ginagawa. So, ito naman yung aking isa sa mahalaga na meron kayo. Ito yung food processor. Dito ka mag-chop, magigiling, magpipino. Ito, yan. Ito yung aking food processor. At ito yung aking blender. Yan. Yan. May blender ako dito na ginagamit ko rin sa pag-juice, sa paggawa ng mga puto. Yan. So, ito, tandem silang dalawa. So, importante rin na meron din kayong ganito. Mag-invest po tayo. Ito yung ating kitchen aid. Ito yung aking sandwich maker. Yan. So, ito yung mga investment na from time to time na naipon ko sa pagluluto kasi nga mahal natin ang pagluluto, so nag-invest tayo ng mga bagay-bagay na kailangan.
Ayan. So guys, ito pa yung isa sa pinaka-importante kong gamit na na-invest na, nung ako'y nasa China. Ito yung aking rice cooker. Dito ako nagluluto ng mga disarsa, mga quick food na mga ulam, may mga sabaw. Ito yung gamit ko. Ayan. So gusto kong i-share sa inyo na sa rice cooker, pwede na natin siyang gamitin as medium ng pagluluto. Ayan. So hindi lang pang saing, pang steam, pwede din siyang gamitin pang sabaw, pang disarsa. Ayan, ito. Ang mahiwagang rice cooker. So siguro naman lahat tayo mayroong rice cooker sa bahay. So pwede natin siyang gamitin na panluto sa ating mga ulam. Ito po. Balik tayo sa aming bahay, sa aming taas. Ayan. Ito naman yung aming itaas kung saan ako nag-video ng intro at saka ng ending. So ito yung lugar. Ito, yan. Ito yung sala namin sa taas. Yan. Ito yung pinagtuluan. Diyan nang galing yung mga tubig. Yan. Alam nyo ba, ang bahay namin ay 1989 pa siya ginawa. So may kalumaan. So ayan, tumulo dyan yung mga tubig. At dito, tumagas, tumuloy dyan, at dito nabasa yung aking laptop, yung aking MacBook dyan nakalagay. So ayan guys, ito na yung aming sala. Nakita nyo na nga. So ayan, dito ako nakatayo madalas kapag ako kumukuha ng opening statement para sa aking content. At ito naman yung aking working area. Ayan, kung saan ako nag-edit at gumagawa ng mga paperwork during sa events. Ito rin yung gamit ko. Ito yung mga gamit ko for vlogging. Ayan, so I have 2 cameras, 2 Canons. Ito, bago lang to na pang-vlog. So nakikita mo yung sarili mo na kahit ikaw na lang mag-isa. Ayan. So natitiklop to. Maganda to actually, itong camera na to. Maganda rin yung labas niya sa maganda yung kanya lalabasan ng video pag ito gamit niya. Ayan. So ito guys, gusto ko rin ipakita sa inyo yung isa kong matagal ng investment. Ito yung Smooth 4 na Zion. Ginagamit ko to sa aking phone pag ako'y lumalabas, travel vlog. Hindi ako hirap, napakagandang gamitin nito. Smooth 4, yan. So, imbes tayo nito, Smooth 4. O, meron pa nga mas maganda dito. Ito, meron din akong recording microphone stand na hindi ko pa rin nagagamit. Kasi darating yung araw na mag-LS ako, live stream. I hope na supportahan nyo din ako. So, ito yung mga gamit ko, yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo, yan. Sa vlogging, yan. Ito na. Dito ako nakatayo pagka ako ay nag-i-intro. At dito din ako nakatayo kapag ako ay nag-i-exit sa aking content. So, ayan, guys. So, ito yung aming munting sala. Na magulo. Ayan. I hope na kahit papano ma-inspire tayo na huwag mapagod, huwag huminto. Sa mundo ng YouTube, marami ka talagang mararanasan. Pero, laban pa rin. Marami naman tayong group na pwedeng tumulong sa inyo. At hindi kayo papabayaan sa mga Baby Labs na group. Legit Baby Labs sa pangunguna ng aming Mami Che Florentino. Shoutout sa iyo, Mami Che. Mami Lu Chavez. Shoutout sa iyo, Mami Lu. At sa lahat ng mga Legit Baby Labs, maraming salamat sa suporta.
At sa'yo, aming idol na si Kagema TV Channel, maraming salamat sa'yo. Full support sa mga bebe yan, sa Team Bebe. So ngayon, papalik ako sa bubong. Tignan natin yung bubong na ating pinagawa. Ayan, nandito ako sa bahay ng kapatid ko eh. Ayan, sa panganay kong kapatid. Ayan. So, bubong. Ayan yung bubong. Ayan. So, nakita ninyo. Ito yung bubong na pinagawa. Ayan, kasi dyan nanggagaling yung mga tulo. Ayan. So, wala na kaming tulo ngayon sapagkat yung bubong na mga bago na yan, dyan kami natutulog. So, yan yung aming pinakasala. So, ayan. Gawa na siya. Kaya, wala nang problema sa tulo. Ayan. So, ayan. So, ayan yung bubong na aming pinagawa. Dahil sa tulo, napilitan tayong ipagawa yung buong bubong. Ayan. Ayan, may sobra pa kaming isang yero. So, ito. Dito nang galing yung tulo. Ayan, dyan. So, dyan pumasok yung tulo dyan. Ayan. So, ngayon, buo na yung bubong. Wala nang problema. Lumakas man ng tulo o lumakas man ng ulan, wala nang tulo sa loob ng bahay, di ba? So, lagi ko pong sasabihin sa inyo na ingatan ninyo yung mga tulo sa bubong, i-repair nyo po agad. Sapagkat ang tulo sa bubong, pumapasok sa kisimi yan, maaaring gapangan yan yung inyong mga electrical wire. Kapag ka ito ay nangat-ngat ng daga o nabalatan at natuluan ng tubig, maaaring pagsimulan ito ng spark or ground, magkaroon tayo ng sunog na hindi inaasahan. Ayan, so guys, magdala na kayo katulad ng nangyari sa akin, nabasa ang aking laptop at nagpagawa ng bubong. At is eh, maayos ang aming bubong, naayos din ang aking laptop, so everybody happy. So ayan, ito ko sa inyo. Ayan guys, nandito ako sa taas ng bubong namin. At pinakita ko nga sa inyo yung bubungan namin na nasira na ngayon ay pinagawa dahil nga sa tumulo. So ngayon, everybody happy nga uli dahil wala nang tulo at ligtas na ang aking pamilya sa baba na makakaasa kami na kahit anuman lakas ng bagyo o lakas ng ulan, hindi na kami papasukin ng tubig sa aming tahanan. Ayan, so gusto ko lang sabihin sa inyo, sa content creator, sa mga ka-YouTubero na katulad ko, kung gagawa tayo ng mga bagay na ipinopost natin sa YouTube, gawin natin ng may pagmamahal, may pagmamalasakit, at may puso para maramdaman din ng ating mga manonood na seryoso tayo sa ating mga ginagawa. Hindi po mahirap, nakakapagod, pero dahil sa pagmamahal natin, lahat ay kakayanin. Alam niyo po, ako marami rin akong puyat na i-invest sa aking channel. Meron ding time na nagkakaroon ako ng kakulangan ng oras sa aking mga anak, hindi sa aking pamilya. Nakakalungkot pero kailangan natin pala na i-check din yung ating time, management, communication sa ating mga pamilya upang hindi rin natin sila makalimutan. Lagi po nating isipin, bago po tayo maging YouTubero o bago po tayo maging content creator, isa po tayong anak, isa po tayong tatay, isa po tayong pamilya. Yan po ang huwag natin kalilimutan. Una po sa lahat, gusto ko po magpasalamat sa aking mahal na asawa. Sa patuloy na sumusuporta sa aking mga kagustuhan, lagi siyang nakasuporta sa aking nanay, na laging nanonood, at sa aking buong pamilya. Salamat po sa inyo sa buong suporta na binibigay niyo po sa akin. At makakaasa po kayo na pagbubutihin ko pong mainam
ang aking mga ginagawa sa mundo ng YouTube. Sa mundo ng YouTube, wala pang madali. Kaya, ingatan ninyo kung anumang meron kayo. Pagyamanin ninyo kung anumang meron na kayo. So hanggang dito na lang muna mga kayami. Maraming salamat at alam ko na sana ay meron kayong napulot na kaalaman sa akin. Paalam!